po. So hi guys, this is Mika. So for today's video is mag-unboxing tayo ng Defend Me Attorney book ni Josh Gonzales. So if you know him, he is a Wattpad author. Author siya ng law series, which is yun nga, kasama yung DMA, which is yung unang book. So ito na yun, after almost 2 months or 2.5 na pre-order, is ito na yung DMA. First, sanitize muna natin yung book. Mahirap naman so yun nga, ano ba? Chika. Medyo nagko-problema ako sa book na to. Kasi parang supposed to be December 30 sila mag-release or is mag-release ng books. But last week around Manila is nag-start na silang magpadala. So I was expecting my book then. And nagulat ako kasi may mga kapwa ko unveilers na taga Cavite din na naka-receive na, and hindi ko alam kung saan napunta yung lugar namin, bakit yung DMA ko is wala pa. So nagtataka ako. And in-email ko yung precious pages, so wala akong nakuhang response sa kanila about sa book. So medyo naiinis na ako. But yun, may tumawag sa akin bigla na if ako nga ba daw si Maria at yung address ko ba daw is yun, sinabi niya. And medyo lalo akong na bad trip kasi sabi niya block 4 lot 4. Sabi ko, hala, hindi yun yung address. Chinek ko pa uli yung pinilapan ko, tama yung address. Tapos sabi ko, paano naging ganun? Sabi ko, mali yung in-input, kaya hindi ko na-receive. Tapos sabi pa, hindi daw akong matawagan. Eh kahit text, wala akong na-receive that day. So medyo nainis ako. Sabi nung girl na tumawag sa akin is i-redeliver. So I was expecting na tomorrow makukuha ko ng book. Pero ayun, walang dumating. Lalo ko na bad trip. Sabi ko, unang transaction ko to, tapos ganito pa. Tapos ayun, dumating siya today. So medyo naaluwan yung inis ko, ganon. Yun kasi, simula 2014, I'm a active Wattpad reader. Bumibla ko ng books. Then, recently, for 2 years ata, na tumigil na ako mag-collect ng book. Though, nagbabasa pa rin talaga ako. Pero, yun, dahil nahook tayo kay Papa Trace. Tsaka, yun, nag-avail ako ng DMA. So, ito yung pinaka-box. Tender Love Crate. Precious pages. So, yun nga, I really love the story kasi talagang ano ba, sobrang hindi ko kasi siya ma-explain. Hindi ako magaling mag-explain through words. Kasi parang feeling ko walang word na nakakapag-explain talaga kung ano yung nafe-feel ko about this book without eme or alam mo yun, parang pang-uto kay Josh. If ever man na ma-watch niya tong unboxing ko. Pero yun, iba yung impact nung story. Talagang akala mo yun na, pero shit, mabibinda ka na. Yun yung nangyari. Yun pala yun, ganun. So, mapapaisip ka talaga. Sobrang pinakahihintay ko to talagang. Nanginginig pa ako kanina nung kinuha ko to.
Josh ba to? Ayan siya. Unang item na nakita ko is yung Defend Me Attorney na pin. Congrats din pala kay Prosecutor Nesca. I don't know her real name, pero sa Twitter, pina-follow ko siya. Siya yung gumawa ng cover photo. And I don't know kung dun sa mga photo cards is siya din yung nag-edit. Congrats sa inyo ni Kuya Josh. Ang ganda! Ooh. Ito na yung necklace. Red na red. Oh my God. Pag sinuot ko ba ito, may trace na po. Charot lang, charot. Ayun yung vlogger pala. Ayun, mag-focus. Ayun na. So, yun. Ang cute ng necklace. It's a justice scale. Tama ako. So, after almost 3 years, ngayon na lang ako nag-invest sa libro. And, I'm planning na kumpletuin lahat na book ng law series. Lahat ng premium. Siguro hindi na ako bibili ng mga ilalabas sa physical store. Kasi as a way na din ng pagsuporta kay Kuya Josh, I find it worth it na mag-invest sa books. Kasi iba yung impact ng stories niya. Kuya Josh, eto na. Pwede na kami makipagsampalan sa sa book signing. Ang kapal, brad. Pwede nang panampal. Katulad siya ng book ng Moy Lulumboy. Kasi yun yung unang book ko na ganito yung layout or pagkakabook na. Kasi yung typical na book ng Wattpad dati is maliit lang. Ngayon na lang sila naglalabas ng mga premium books. That's Kuya Josh. And ito yung pinaka memorable na part sa DMA, yung nag-text si Trace na nasa kanto na ako. Ito na yung sign niya. So, ngayon, sa DMA, at alam ko, spoiler yung sasabihin ko. Kasal na lang talaga nila. Hindi ko naman kasama. Nabasa ko ba ito sa kanya? May special chapter. Okay. Nabasa ko ito. So, ito pa yung ibang laman. Yung previous. Asa ba siya? It's a postcard. Yeah. Kasama yung lyrics nung song na Put Your Hand on My Shoulder nila Trace and Courtney. So may photocard din ng Defend Me Attorney ni Courtney. Hindi likod niya. And the Trace. And may picture din ng mga anak ng fuckboy. Si Tyler at Trace. And there's a bookmark na unveilers. And ito yung letter. Ito yung letter ni Kuya Josh. Alam nyo ba, binasa ko lang ang DMA sa loob ng 12 hours.
Promise yan. 2 hours lang ata yung pagitan. Talagang diretso ko siya hanggang CMA. So, bali parang isang araw ko lang binasa yung 2 libro. Kasi, alam mo yung feeling na ayaw mo siya agad matapos. Pero, maku-curious ka kung ano yung susunod. So, ang ending, kada isang chapter na lang uli, ang ending mo. Ayun, tapos na siya. Epilogue agad yung... Alam niyo guys, wala naman yan sa bago pa or matagal ng writer. Kasi for me, hindi ka naman tatangkilikin if wala silang nakita dun sa gawa mo na talagang may impact sa kanila. Kung mababasa niyo yung law series, it talks about sa mga issues na dapat open yung mga teenager right now. Kasi, alam yun, nagiging komplikado na yung mga bagay-bagay and hindi lang siya basta nagsusulat because passion niya yun. Pero, as a eye-opener sa mga, siguro sa mga readers na hindi open or walang mag-educate sa kanila about the matter. Kasi, kung mababasa niyo yung CMA hanggang Kill Me Attorney right now, talagang, kasi, alam mo yun, nakaka-fuck up yung nangyayari. And, I'm so thankful kasi, alam ko hindi lang nag-iisa si Kuya Josh, pero ang daming author na walang sawang mag-educate sa mga readers nila para maging aware sila sa mga issues, sa mga politika or ano yun, matagal ng issues sa mundo. Alam mo Kuya Josh, you truly deserve this. Hindi sa ini-eme ka ng mga unveilers or what. Kasi, alam ko wala ka ng trust sa amin. Kasi, sabi nga, buong bibig namin na wala kaming pera, naghanap kami sponsor. Pero yung ending, umabot ng 3,707 yung pre-order. So, diba, what if kung lahat ng unveiler capable pa? Or, diba, may pambili? Tingnan natin sa CMA, kuya. Titingnan natin kung may kamay ka pa after lahat. So, yan, sobrang nakaka-touch kasi ganito niya tignan yung mga unveilers. Kinikilig ako. So, again, I just want to say congratulations to Kuya Josh for the successful pre-order ng DMA. And gusto ko lang sabihin na forever na nakasupport sa yung unveilers. So, watch out sa pre-order na CMA. We will see kung ilang araw mo tatapusin ang book signing nun. So, yeah. Congratulations! So that's it guys. If you like this video, hit the thumbs up and hit the notification bell para updated ka sa mga videos ko. And if hindi ka pa nakakapag-subscribe, subscribe ka na. And if you have other request, video request, comment down. And we will see you on our next video. Bye!